Ito ay ituturo ko po sa inyo kung paano ba natin makikita or kung saan natin makikita yung Facebook password na nakalimutan na. Kasi karamihan sa atin guys, 'di ba? Sa katagalan, nakakalimutan yung password ng Facebook. Maiksing video lang po ito at simpleng tutorial, madaling sundan. Panoorin nyo na lang po yung video guys at sana mag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Simpleng tech, honest reviews at easy tutorials dito lang sa Boboy Vlogs. Paano makita ang password ng Facebook kung nakalimutan na? Hit mo na rin ang notification bell para updated ka lagi.